Hello mga kapudibit! Today kakain po tayo ng pritong tilapia, tortang talong at talbos ng kamote. At meron tayong sausawan mga kapudibis. Kamyas, linagang kamyas. So, at meron siyang patis. Mga kapudibit, bago po tayo kumain, pray muna po tayo. Amen. Ayan mga kapudibit, malinis na yung kamay namin, mga taking Kapampangan. Ayan, mga tana po. Merry Christmas. Merry Christmas. Happy New Year. And Happy New Year po. Siyempre, kumakapangkay kamyas. Ito yung ulam natin, pampatanggal umay. Bari ko lagay kay Kening, bulong saging. Ano ba Para ito? hakit siya. Ganito pala yun. Oo. Pati status kanyo. Yan. Yan. O, diba? Ako Kening, kubre ko Ay, Kening. kapale. Ay, kapale ba? Di na manasin yan. Kapali. Pupusokin nasin mo. Kaluluto ka. Yan. Kain na tayo. Yan o. Kamyas o. Tapos, Ano? ang una subo ay para sa inyo mga kapudibi. Makanta na po. Makantam. Up. Yaman. Pantanggal umay. Sanda ng Christmas. Kaslaming kamyas. Kasi nagkarne-karne tayo ng ano, tsaka nung pasta. Isda, gulay muna tayo. Yaman na. Tapos na kamote. Asim. Tortang talong o. Yaman. Tilapia. Tortang talong tapos kahit sa meat. Yaman. Tapos talbos. Okay, bye.
Cheers. Asa na kamyas? Hindi ka naasim man? Okay lang yan. Sanay na kasi to eh. Hindi naman magbayang ng tsura kayong maslam. Yan naman. Sa alak ni. Kaya saan niya kakikaslam na. Tayo sa rice. Nasaan na? Na? Nasaan na? Tayo muna. Talbos. Ay, salamat po. Ay, mag-shoutout po tayo. Shoutout po, Queen
Kevin Vlog 4414, Janita Bualoy from Muntinlupa City, Jurby Cabezas Dimla, ayan, anak ni Tita Baby Dimla, shoutout po kaya kayo. Kay Jenny Armejo Alido from Iloilo, CMP 0408, and shoutout po kina Argamosa Maranan family, Augustos and Mayor Augustos Jr., and Althea Capon family from Paracelis Mountain Province. Ayan, shoutout po sa inyo Shoutout lahat. po. And Merry Christmas and Happy New Year. Year. Tita Olivia, Merry Christmas and Happy Merry New Year. Christmas po, Happy Tita New Year. Nelly Pineda, Tita Cynthia, ayan, shoutout po. At saka kay Tita Baby Dimla, Nanay Babe Kaluya, shoutout po kaya ka. Shoutout Baby Alison, Catherine Bugoy, at Baby Alison, shoutout kaya kayo lahat. Sa inyo lahat, we love you all. Yes, mga kapudibis, agi sa mina naman yung pamangan mi. Kita-kita sa susunod na mukbang. Thank you so much po. Merry Christmas and a Happy New Year. Mwah!